morning everyone. Ito ay istoryang napakalungkot dahil nandito yung trabahante dahil kahapon sinita ko sila dahil yung isang line lang doon ay nagawa ng 4 na tao. Ngayon kaya pala gano'n na mabagal sila, gusto pala nila pakyaw. Ang rate daw nila is 40% doon sa magastos sa labor at saka materyales. Kaya pala sinagbagal-bagal, walang natatapos dahil gusto pala talaga nila pakyaw. Ngayon, hindi sila pumasok yung tatlo. Itong pinaka-head nila, yun ang pumasok at nagsabi ng pakyaw kung papayag daw kami. Kami naman ay ayaw namin dahil inuutakan kami. Ngayon, ay nandito na yung mga nila, ihanda ko na yung kanilang salary, ibigay ko na at babay na naman, babay. Saan na? Wala na siya. Ayun guys, iniwan na naman kami ng mga trabahante dahil gusto kaming isahan. Pakyaw daw. Ang ginawa nila guys ay nagpabili muna na napakaraming materyales. Ganyan na naman ang nangyayari noon. Kaya ngayon, magsipag naman tayo na maghanap ng trabahante ngayon. Samahan nyo kami guys. Let's go! Ayaw natin paloko. Pare-pareho tayong may utak. Ginawa tayo ng Diyos na equal. Kaya nasa atin na gumamit ng ating utak. Tao daw. Hello! Welcome again to our channel guys! Iba naman ang usapin ngayon dahil nakakagulat na nangyari ito ngayong araw na ito ng Huwebes ba ngayon? Huwebes ano? Hindi mo alam? Huwebes. Ngayon na Huwebes, February 3 ay ganito ang nangyari guys. Kasi ilapag ko na nga, malikot itong ating sasakyan. Alam nyo kasi guys, ganda no? Kahit hindi naka-tripod. Ang galing Alam nyo kasi guys, kahapon nung nagpatrabaho kami as usual na daily routine na gano'n na darating yung mga trabahante, tapos syempre magtrabaho sila, binabantayan din namin kung anong kailangan ay ipabili nila, gano'n. Tapos nagpabili sila ng kukulamber that time. Ang dami nilang in-order na kukulamber. Tapos kahapon pa, nung the other day, ay bumili rin kami ng mga kabilya, kung ano-anong mga nililista, mga nails. Ang dami naming binili. Kung ano, tie wire, basta kung ano yung lista nila, bili ka agad kami. Kasi yung kagustuhan ba natin na semento, kapag ka nagtrabaho sila, may magamit, baka mamaya yun ang rason na matigil ang trabaho o maantala, ganon. Ngayon, ganito ang nangyari guys, nagtatrabaho na, sige, ng trabaho, ako naman, trabaho sa bahay, kung ano-anong binubuting-ting, tapos alam nyo na yung, natumba ang tripod natin. Tapos, yun nga, nagluto pa nga ako ng sarap-sarap na nilaga. Nandyan nga sa video, di ba? Nakita nyo. Everyday kasi, inilalakip ko ang pagkain nila guys. Sinasarapan ko pa. At yung bagay talaga sa mga trabahante. Alam natin ang mga trabahante gusto yung sabaw para mainitan ang sikmura. Dahil syempre, ang baon nila, malamig yan na galing sa kanila. Malamig, syempre, baon yun eh. Hindi rin iniinit. So, sabi ko, isali namin sa pagkain. Pagkain lang yan eh. Pero wala sa usapan yon na gagawin namin araw-araw sa kanila. Sa amin lang, at saka walang halong para sabihin nila maganda ang trabaho nila, parang reward. No, just to let them eat well. Ganon. Hindi porket nagbigay kami ay nagandahan kami sa trabaho nila or kontento, hindi. Basta ino-offer lang namin, ganun kami pag nagpapatrabaho. Tapos ang nangyari guys, magmula nung nagtrabaho sila, mga let's say 3 weeks na yata sila. 3 weeks na. Nandyan naman sa video kung kailan sila nag-umpisa eh. Ngayon guys,
Nung kahapon, hindi ko na tinitignan, hinahayaan ko lang siya. Nakaupo lang ito doon at nako-online eh. Alam niyo naman, ang business dito sa online, di syempre, kunwari nagbabantay pero nag-online. Ngayon, ako naman, busy sa bahay. Dami kong pati sa online. Tapos, yun, parang walang nagbabantay sa kanila. Parang nagtiwala na ako sa kanila. Pero napansin ko na, noon pa, sa pang third day pa lang nila sa pagtatrabaho, sinabi ko na dito itong itsura ng mga ito, hindi magtatagal sa atin, sabi ko. Kasi sa dami-dami na ng subukan namin na magtrabaho sa amin, guys, alam ko na ang kalidad ng talagang trabahanteng tunay na talagang yung magiging loyal sa'yo, na honest sa work, alam mo naman Ngayon, nasabi ko na yun, pero hindi ko sineseryoso. Inoobserbahan namin ang sa amin lang, hindi namin binabantayan yung kilos nila, pero every now and then, halimbawa, hindi namin binabantayan. After lunch, pinupuntahan ko, sinisilip ko yung natapos. Siyempre, ano bang ginawa nila? Ganito. Minsan naman sa umaga, tinatanong ko yung pinaka parang foreman nila, ano bang gagawin nyo today? Anong kailangan yung galawin ngayon? Anong gawin nyo? At sinasabi naman, magporma kami, magagawa kami ng beam, ganon. Kung anong gagawin nila, sinasabi. Ngayon, kahapon, bago sila mag-umpisa, sinabi ko rin yun, ano bang gagawin nyo ngayon? Maglalagay daw ng ng beam uli doon sa pinakadulo ng balcony. Di sabi ko, okay, di ganon. Ngayon guys, after ng rest hour namin ng lunch time, let's say mga 2:30 ganon, malapit nang magmerienda noon kasi alam kong ganon, kasi inilabas ko na yung mga tinapay na galing sa ref, ininit ko na para sa ganon ay pag merienda nila hindi malamig yung tinapay at hindi matigas. Ngayon kaya mga 2:30 ganon. Ngayon sinilip ko, pinuntahan ko, oh my god, sabi ko, anong natapos nila? Sabi ko dito, teka nga, ituro mo nga saan natapos nila. Wala akong nakitang malaking natapos tapos sabi niya, yan yung alam niyo yung natapos nila is from 8 o'clock sila nag-umpisa to 2:30. Syempre may merienda time na 10 o'clock na 15 minutes, and then yun ang natapos nila guys. Yung alam nyo, dalawa silang nagtrabaho noon, laging magka-partner yung Coco Lumber na dalawang ganyan na linya na mahaba, siguro let's say 12 feet ang haba, dinikitan lang ng plyboard na siguro ganyan, mga 1 foot ang width nung ginawa nila na 12 feet. Alam mo, yun lang nagawa nila, ipinako sa both sides nung yung dalawang Coco Lumber. Yun lang ang ginawa nila. 2 persons yan. Oh my god, mag-alas 3 na. Sabi ko, what? Sabi ko dito, yan ang nagawa nila, dalawa sila. Sabi ko, at ikaw naman pumapayag ka. Ito naman nakita ko doon, nakayuko lang. Tatlo sila online. Tatlo sila? Tatlo sila? Ay, tatlo pala, tatlo. Oo nga. Tatlo sila. Ngayon, yan lang nagawa nila. Sabi ko, oo, yan. Di pumapayag ka? Sabi ko, ewan. Sabi niya, kaya ako medyo pangit na ang pagramdam ko noon. Pero hindi ako kumikibo. Sabi ko, teka, mamaya kausapin ko. Na sila ka. Sabi ko, mamaya kausapin ko yan. Di ganon. Di patuloy-uli sila. Pagkarating ng 3 o'clock, pinamerienda ko. Pagka merienda, ako naman, naalala ko yung mga plants ko doon sa balcony, pinuntahan ko. Ayun, binidyo ko nga rin. Nandyan din. Lahat ng ginawa ko nandyan sa video. Ngayon, binidyo ko pa yung, kasi dinalaw ko yung kasi ini-imagine ko, inaabangan ko yung pagbuka nung new leaf ng Tiger Albo na Monstera.
Kasi may bagong leaf. Alam nyo naman yun, ang mahal-mahal lang bili namin doon. At saka yung Humalumena ay nilipat ko doon dahil ang Humalumena ay infected na naman yung isang leaf. Pinagtatabi ko lahat yung mga sensitive. Nandun, inayos ko. Pag-ayos kong ganyan, meron akong dito sa dulo, kasi parallel doon sa ginagawa nila, meron mukhang sumisilip na ganun sa sabi ko, ano yun? Di ginanong ko. Sinilip ko, Diyos ko, ay yung trabahante. Sumisilip-silip na ganun. Ewan ko kung anong sinisilip din Ang tagal. Hinintay ko na matapos siya. Wala niya. Walang ginagawa ito. Bakit ganito? So, ang ginawa ko, pumunta ako sa dulo at sinilip ko talaga sila doon. Wala silang ginagawa, guys. Ang tagal ko doon, hinihintay ko lang. Sabi ko, baka nagkamali naman ako, baka may sinusukat o what? Ang tagal ko doon mga siguro na, sabi ko, magtagal ako dito mga 10 minutes, tingnan ko kung magbago ang kilos. Wala talaga, naka-estatwa lang sila, guys, parang nagpa-pastime ba? Just wasted time nila na gano'n na parang nagpapalipas oras na gano'n, walang ginagawa. So ngayon, hindi ako nakatiis. Sabi ko, Hoy, Ramil, anong ginagawa nyo? Sabi ko, bakit wala kayong ginagawa? Sabi ko, nagulat sila. Nagulat. Tapos sabi ko, ano niya? Hindi ko maintindihan bakit ganyan sila. Sabi ko, bakit? Gusto mong magsweldo ng arawan? Okay, ayos na ayos naman yung sweldo mo. Sa isip-isip ko ba? Huwag mong sabihin na isusweldo namin sa inyo ay wala kayong ginagawa. Hindi naman madali ang kumita. Yun, masama na sa loob ko yun. Sabi ko, Diyos ko naman, grabe naman kung ito, hindi na naawa. Ganon. Ang nangyari ngayon, pinalipas ko yun. Pero pumunta ako kay Edgar at sinabi ko yung eksenang yun. Sabi naman ito, oo nga, napansin ko na yan. Matagal nang ganyan yung mga yan. Hindi lang ako nagsasabi sa'yo. Sabi niya. Sabi ko, hindi pwede. Kausapin ko sila mamaya. Sabi ko, mamayang konti, bumaba ako. Ngayon, bumaba rin sila. Pagbaba nila, sabi ko, saan pupunta mga yun? Kasi pumunta sa dulo. Magpuporma ng mga bakal. Ganon, sabi. Pero hindi nagawa sila ng yung pang shape ng bakal kasi nasira daw. Yung matayo, yung nakatayong mga bakal na gano'n na yung para pang shape ng sing-sing na tinatawag nila para doon sa poste. Yun ang gagawin nila. Para sa beam. Walang kuryente, timing na walang kuryente. Kinuha pa nila yung generator. Naririnig ko, nagge-generator sila. Ganun ba? Gumagawa sila. Sabi ko, teka nga muna, 3 sila doon? Na iisa lang ang gagawin. Sabi ko na naman dito. Diskumpiyado ako kasi maggagawa raw nung ipatayo lang yung mga pormahan ng sing-sing. 3 pa sila doon. Hindi ako nakatiis, hindi na ako nagpaalam dito, diretso na ako doon. Kailangan kausapin ko to na ano nito, na pumunta ako doon. Hinahinay ka lang ha, sabi ko. Oo, kausapin ko lang naman, sabi ko. Di pumunta ako doon. Sabi ko, ano bang ginagawa nyo? 3 dito, sabi ko. Ay, ginagawa namin to, ma'am, kasi nasira ito, nabali yung papurmahan ng sing-sing. Sabi ko, ganon. Bakit kayo 3 dito? Dapat, di ba, dapat iba ang ginagawa doon? Di ba, magporma kayo sa taas? Sabi ko, bakit nandito kayong 3? Sabi ko, masama yung mukha nung yung parang pinaka-leader. At saka, wala naman silang ginagawa doon yung 2. Masama na ang panlasa ko noon. Kasi 3 yung nandun at kompleto ang isusweldo mo, guys. At wala silang ginagawa. Ano yun? Kaya sabi ko, wag naman ganyan. Sabi ko, wag naman ganyan. Fair naman kayo. Sinusweldohan ko yun ng arawan. Bakit ganito? Bakit sumama na ang kilos nyo ngayon? Sabi ko, yun lang natapos nyo? Yun lang yung plyboard na nilagay nyo sa kukulamber na ipinako, yun lang? Sabi ko, mas yung masama na panlasa daw, yung maarte na nakapamewang, yung pinaka parang leader nila. Sabi ko, parang tinatamad na kayo, parang ayaw nyo yata itong trabaho dito sa amin. Sabi ko, tapos sabi naman niya, ikaw, mapagmalaki siya, ikaw ma'am, ikaw mala, sabihin mo lang sa amin kung anong gusto mo. Hindi, kayo ang tinatanong ko. Dahil kung ano yung kayo nung umpisa, mga primera, second day,
first day and second day, maayos ang trabaho nyo. Bakit biglang nagbago? Sabi ko, ayun, okay lang yun. Tapos biglang bumilis ang trabaho nila. Biglang bumilis hanggang naging 5 o'clock na ng PM. Nagtrabaho sila. Sabi ko, okay naman pala, nagbago na. Okay, sumipag. Di ayos lang. Hanggang umuwi sila. Kanina, ngayong umaga, pumunta na at gusto raw akong kausapin. Ang sabi na, ayan na, bumanat na. Sabi niya, ma'am, kasi hindi ka naman kontento sa amin, sa kilos namin, ganito na lang, ma'am. Pakyaw na lang, sabi. Sabi ko na nga ba, expected ko na yan na mangyari. Sabi ko, expected ko na yan, nasasabihin nyo sa amin. Dahil hindi lang ngayon kami kumuha ng trabahante na katulad nyo. Sabi ko, sorry, hindi kami pumapatol sa ganon. Gusto namin arawan, sabi namin. Wait lang, at nandito na tayo. Dito na pala tayo sa punong, guys. Dito, ay ang ganda ng bahay, bago. Matagal na kaming di pumunta dito, mayroon ng 10 years, mahigit. Dito kasi nakatira yung gumawa ng isang bahay pa namin na nandun sa beach, na yung kabilang property namin. Ngayon ay puntahan natin dito sa parteng to kung sinong makakausap natin. May mga kilala kami dito noon, sinong Yuni, yung magaling nga panday mason, ay medyo may edad na kasi, ewan ko kung nagtatrabaho pa. Pero ang balita ko hindi na raw. Pero doon na lang tayo humingi ng information dahil itong place na ito, ang tawag dito sa Punong Albor, ay marami ditong ganyan ang trabaho. Carpentry, masonry, welding, basta sa construction dito marami. So magtanong-tanong tayo dito, tingin tayo kung may makausap tayong tao dito. Baka sakali. Lord God, please help us. God bless us. Guide us, Lord. Yun. At baka maawa naman ang Diyos, ay bigyan tayo ng maayos ang pagkatao na trabahante. Tingnan natin, ha. Let us see. Ay magagandang bahay na dito ngayon, na bago na, mga modern pa. Ang tagal na kasi nating di pumunta dito. Ayan o, ganda ng bahay, no. Kasi mga galing ang mga mason dito, mga carpenters, mga magagaling. Nasa memory mo pa ba yung bahay niyo nung Yuni? Saan na ba yun? Bakit ito tayo ingin? Good, kanong Yuni kasi yun mang nakakilala sa atin. Yung nung Yuni na yun, way back 1995, sila ang nagtayo sa bahay namin dito sa beach, sa Santa Fe Beach. Kaya yun ay kilala kami. At may pinagsamahan, alam mo na, mabait yan eh. Naging trabahante namin na maayos naman. Okay naman o. Pero yun lang, matanda na. Hindi na yata nagtatrabaho. Information na lang ang kukunin natin sa kanya. Sakasakali. Tanong-tanong tayo. Oo, magtanong na tayo dito kahit sino. Pwede man kung may ano dito, may bata. Bata naman to. May bata. Tanong. Day! May kaila dito. Diri nga ka ng mga trabahante? Mason? Ano? Mga panday, mason. O ka kaila doy? Wala daw. Wala. Dito sa bata nangita gitu. Diri pa sa bata. Sa bata pa siya naghingi ng information. Oh my God, anong pakialam ng bata? Ang galing natin, no? Balik lang tayo. Saan tayo nangita? Sabi sa'yo, kayo yun nung Yuni eh. Uy, ang daming mga tanim dito ah. Napansin ko ah. Ito no? Oh my God. Tingnan mo, dami tayo magaganda oh. Oh my God, ang Doon, ganda oh. ng mga tanim nila guys. Nandito. Umandar na naman ang pagkamanyak ng dalawa. Tingnan lang natin God. Manyak sa tanim. Let's go. Doon tayo, may kalsada ito. Ito, naghanap tayo na nakasabay na rin ito ng plant hunting. Huh? Tanong ko kaya sa kanya. Oh, Titindahan muna tayo. ala, there you go.
May tindahan dito guys, puntahan natin. Tanong natin ang information, baka sakali kasi tindahan eh. Maraming kilala to. Maraming kilala to. Hello guys. Asa may bahay nila nung yuni, bungabong. Kaya ka? Para, ubos eh. Ani right now? Oo. At ubos daw, nilapas dita. Unya, usa pa. Dati mga kailang bakante karon nga panday mason. Panday mason. Kita mi panday mason. Oh. Baka na ko panday. Oh, kaba naman din mo. Oh, ay nana, sakto. Oh, ano ba? Bakante siya. Oh, pero na siya trabaho para sa semana. Sunod simana ra ba mi magtatrabaho? Doy, trabaho ka doy. Tanan na lang di pangutana. Pangutan na kaya, pangutan na. Gusto ni Papa. Ha? Pwede mo, gusto ni Papa. Kasi asama siya. Asa bay? Ha? Sige, sige. Tawagon ka ano mo, kaya ako'y magbantay dire. Napilite? Oh. Atawag sila. Oh, Ah, sige. ka na, kaya ako'y magbantay day. Ha? Ay, intan. Tanim to, no? Ito, no? Ang daming tanim doon, banda, oh. Oh, oh. Nakita niya, guys, oh. Ang daming tanim Saan? doon. Oo nga. Doon, banda doon. Yun. Mag-sunglass ako guys kasi alam mo, namula ito na over sa online. Online, alam niyo naman ang matrabaho na yun sa computer lagi. Ayan. Na-overwork na. Naning ka in town, pero in town ang aming trabahante. Ang saman, oy. Yes ko. My God. Eto, tinawag niya ang tatay niya. Baka sakaling yun na ang makuha natin, pero by next week daw, baka raw may trabaho. Pero tatanong daw niya. Ano natin? Nagbantay kami sa tindahan niya. Iniwan pa niya yung cellphone niya. Oh my God, nagtiwala siya. At nakakatuwa no, arinola ang lagayan nila ng pera dito guys. Meron yung pamahiin kasi na kapag arinola ang lagayan mo, mas mas sagana. Ewan ko paano ba yan, maswerte daw. Yon. Okay? So, hintayin lang natin. Baka sakaling makakuha tayo ng mabait na trabahante. Baka ito na. Ayan, may nakita na kami si Nong Dodong. O, insingan ni mo, Day? Ha? Jillian Say. Jillian? Jillian. Jillian. Shane? Shane? Say. Ha? Jillian Say. Jillian Tay? Jillian C? Jillian Say. Jillian C? Okay. Siya nga mong gipangutan na kay ganina. Dito me. Engkog. Wala nga pwedeng kapangutanan nga daghang kaila kaning tindahan. Ayon ko. Okay. Ayan, tingnan natin yung mga tanim guys. Ewan ko kung may tao ha. Parang walang tao eh. Oh. Okay, tignan natin tong mga plant hunting tayo. Sabi mo walang tao. Nandiyan, may tao. Oh. Ayo. Sabali mo naman ti sarsarapin. Tala ka mo. Tala ka mo. Namaligyan mo talong guys. Hala, parehas ka. Agamo, gipang larot-larot. Wow, ganda ng kanyang ano.
Dudong. Dudong ba to? Dudong, oh. Oh, dodo. Kani, oh. Kana akong kursunada, kaya lang, dako kaayo, sobra. Oh. Baligya na. Ako kabilang kabalong kay pinay bigya. Oh, nagawa ko ganina. Ay, ang huya. Oh, napag ako. Green pa tong amo. Ang Kani, ako. nag-yellow kasi na, ano man. Sa init na Nabuwad naman eh. Ano guni ato katong kuan ano guni kita utrapalan. Nabuwad. May screen, green ka. Ato, nice kaayo, oh. Sir, nakadaot magito. Nice ning iyang gabi-gabi, oh. Itong Oh. aming nga ng lupag yun. Nice. Very nice po diyang mga tanong po eh. Oy, naata diri sa punong ha. Nandito tayo sa punong Albor. Ang ganda dito oh. Fresh air. Ganda. Oh, nice. Oh, let's go. Sige tayo na. Thank you ha. Ano nga ni mo, ma'am? Lily. Oh, wow. Ang ganda pa ng parang si Peace Lily. Thank you ng Lily. Oh. Ang ganda, 'di ba? Ang luwag ng mga solar nila, ang haya-haya oy. Oo, Black Gabi. Yeah, hi. Let's go. Come on. Come on, Ishi. Bibili kami ng gulong ito. Ngayon napili namin 650, 57 yan. Mura-mura, 3,000 lang, pero maliit yung ito. Ang liit naman. Ito naman, yan oh, yan sa gitna. Hindi siya, Hindi oy, mas maganda ito. Yan, mas maganda. 670. Magandang tingnan. Galing nila. Natin.
30 lang yan. 30. Ito. Kusgan eh, siyempre. Good, bayaran doon. Okay. Ano ba itong Katubi daw na ay cheese, day? Walang night cheese ko no sa napay. Nakapila po lamang. Ah, wala. Masa may naari ay? Bukupay lang na. Bukupay, Oh. peach man gupay. Karon. Ako na lang. Mango pie. Manggupay ko na tayo. Ilang ka po? Upat lang, upat ka? Upat. Upat ra. Okay. Tapos ka ng family pan na spaghetti. Tapos pag-admig, isang litro. Yan guys, maagap. My God, ang aga-aga, nakahanda na ang dinner namin. Kasi napadaan kami dito, nagpalit kami ng gulong. 3:26 pa lang. Eh gusto nila Jollibee kasi yung mga batang matigulang. Ngayon yan ang kinuha namin, kaya ang aga, pero mamaya pa kakainin yan. Hindi tayo dito sa fruitfully ng mangoes and oranges. May oranges ba? Banana. Ayan, may mangustin. Bibili rin ako. Let us do this. Oh my God, haggard looking guys kasi pagod kami sa paghanap ng trabahante pero at least may nakita na kami and then we will restart our work with our project next Monday, next week na. Yes, so may mga bago tayong tauhan. Crossing my fingers and praying to God na sana ay maging okay. Okay? So, thank you. Bye-bye. See you again next time, guys. Love you guys.